Yun na. Yun na. Nadali na niya. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun, welcome back to my channel mga kamba. Magandang araw. So yan ang laging intro natin, magandang araw, kasi hindi pwedeng magandang umaba, magandang hapon, dahil may mga kababayan tayo nanonood sa ibang lugar, sa ibang bansa. So magandang araw na lang para lahat at general. So bago yan mga kamba, shout out muna kay Jeff Ronda. Yan, shout out sa'yo, daming nanonood yan. Kay Justin Rain Bautista, shout out sa'yo. Kay Jan Noah Jumauas, yan, shout out sa'yo. Kay Anime Lovers, yan, shout out sa'yo. Si Critics PH, yan, minsan nanood sa atin yan, nagpa-shout out. Kay Michael Villagracia, Arnel Cabicina, Sian Gaming PH, shout out sa'yo. Jerome Bitison o Bitison. Kay Joyce Mio, shout out sa'yo. Gagambida PH, Aldrin Salihan, Arthur Dalumambon, Daniel Habla, at saka si Papa Paminta. Yan, Papa Di Paminta. Yan, mga shout out sa inyo. So yun, ito yung Pokemon sa kanan, at saka yung brown nito na medyo itim. Yan. Yan, lalabasan natin muna yung isang medyo brown siya. Ayan. Tapos yung isa, lalabas natin yung Pokemon. Ang liksi ng Pokemon. Ayan yung Pokemon, oh. Ang liksi. Oh. Ayan. So paglabanin na natin. Ayan na. Oh, nanakbo yung Pokemon. Nanakbo. Balik. Balik. Yan. Oh. Iyon na. Oh. Nako, pinaiikot lang yung Pokemon. Lumaban ka, Pokemon. Lumaban ka. Oh, nako. Talo na tong Pokemon mga kamba. Pero malalaban pa siya. Oh. Mamamatay ito, nalalaban eh. Manlaban ka, nako. Tagbo ng tagbo. Yun na. Mabalasik to ha. Papakitang gilas ha. Yun na. Oh, hindi niya mahawakan, hindi niya madakma. Binibitawan niya. Oh. Takot din siyang saputan niya eh. Oh. Ondo'y nahabol niya, pero manlaban ka dyan. Minsan nanlalaban ito, nagkakambak epekto mga ito eh. Oh. Mukhang gusto na lumaban ha. Yun na, nadali sa pit. Binitawan pa rin. Oh. Lakas pa rin ng Pokemon. Ayun na, oh. Tapang nito ah. Oh. Hinahatawa lang niya sapot lagi. Tapos sinahabol niya, alam niyang kalaban ha. Oh, oh. Lumaban na. Oh. Lalaban pa siya eh. Kaya lang wala. Ito puro tulak na lang tong isa na to. Oh. Ayaw talaga.
Yun na. Yun na. Nadali na niya. Yun na. Yun na. Sige. Magpumiglas ka. Gumanti ka. Tingnan natin kung makakabito pa yan. Ang kapal pagkasariwa mga gawin. Kapal ng sapo. Yung iba pagkaluma nakita mo halos walang may hataw na sapot. Yan, tingnan mo. Umataw ng sapot, oh. Oh. Balot talaga, eh. Ayun. Kita nyo? Ito, pwede alagaan to. Pang tournament. Ayun. Binilot na. Uy, bumitaw pa. Sipin nyo, kakapal na ng sapot. Nakamaalis pa siya. Alright, so hanggang dito na ng mga kamba, ha? Katis din ito. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!